sasabihin ko na ba sa kanya kung bakit napakainit na dugo ko sa kanya? Ano? Di sabihin mo? Ano? Akala mo pipigilan kita? Akala mo natatakot ako? Sabihin mo! Ginamit ni Moira ang kapangyarihan bilang head ng admin ng Apex at inutusan ang newly hired niyang tagalinis ng Apex na si Edward na ayon sa otos ni Moira ay kumuha ng 3 vial ng fentanyl at pinapalagay sa bag sa loob ng locker ni Analyn. Sa madaling salita, plinantahan si Analyn ni Moira at si Edward ang kasabwat kapalit ng pera at mahigpit na sinabihan si Edward na walang dapat nakakaalam ng ginawa nila kay Analyn. At agad tinawagan ni Moira na pinapakuha ang fentanyl at inventory ng dangerous drugs at agad nagbigay ng order sa security dahil kulang na 3 vial ay pinapasearch at tingnan lahat ng gamit ng nurses at doctor pag lumabas na ng Apex. Walang makita naman ang security sa bag ni Analyn. Dismayado si Moira at ibinuhos lahat ng laman ng bag ni Analyn pero wala ang fentanyl na pilinanta niya. Kaya inutusan ang security na kapkapan si Analyn. Hindi naman sinunod si Moira ng security dahil bawal ang gagawin niya. Kaya pinipilit ni Moira si Analyn na maghubad. Na ikinagulat naman nila ni Evan at Karen pati na rin si Regan. Kaya dahil sa komosyon agad tinawagan ni Regan ang nanay ni Analyn si Lyneth na puntahan ang kanyang anak sa Apex. Samantala, dumating si Duke Luke at hindi makapaniwala na all of the people ay si Analyn ang pinagbibintangan ni Moira. Inilabas naman ni Regan ang 3 vial ng fentanyl na ikinagulat nila at ipinaliwanag ni Regan na nakuha niya ito sa basurahan na tinext lamang sa kanya. Samantala, inabangan naman ni Edward si Doc Tanyag at sinabi ang tungkol sa gamot na iniutos ni Moira para ipahamak si Doc Analyn. Hindi pa natapos sa pagsasalita si Edward ay biglang dumating si Moira at tinakot si Edward kaya agad umalis ang janitor dahil sa takot dito sa kay Moira. Si RJ naman ay hindi titigil at aalamin niya kung ano naman talaga ang ginawa ni Moira sa kanyang anak na si Analyn. Hindi naman patinag si Moira at ayaw talaga aminin ang kasalanan na ginawa. Samantala, galit na galit si Lyneth na sumugod sa Apex sa ginawang paninira ni Moira kay Analyn. Di patalo si Moira at sinabunutan si Lyneth na mga aagaw ng asawa niya. Dumating naman si Doc RJ na gustong pakampi ni Moira sa asawa. Pero pistado na si Moira ni RJ sa ginawa niyang pag-setup kay Analyn at gusto pang hubaran si Analyn. Kaya si Moira ang pinagalitan ni RJ. Hindi humupo ang galit ni Lyneth kay Moira dahil sa panghihiya kay Analyn at nagkasakitan sila na inawat lamang ni Doc RJ. Dumating si Analyn at hinarap si Moira na tinatanong kung ano ang nagawa nila na ganun na lamang ang galit ni Moira sa kanila. Akala ni Moira ay matatakot si RJ na ilabas niya ang katotohanan. Pero ayon kay RJ ay sabihin na ni Moira at hindi siya natatakot at hindi niya pipigilan si Moira na sasabihin nito ang katotohanan. Malaman kaya ni Analyn na tatay niya si Doc Tanyag? Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Abot Kamay na Pangarap.